gabi po mga ka-sounds. Ito yun na po yung ano natin, yung amprak. Yan po yung amprak natin na nagawa. Yung second hand na mga plywood. Bali yung gulong hindi ko pa naikabit kasi wala pa akong pangbutas ng ilalim. Yan. Hindi lang siya pantay kasi kulang pa tayo sa gamit. Patunugin natin mga ka-sounds. Saka yung ka-sounds in-order ko sa sa Shopee, Firelight. Bali titestingin natin mga ka-sounds kung kasi yung isa lang ang testing ko, yung isa hindi pa, kung umiilaw ba siya. Maganda sana mga ka-sounds kung nalagyan natin ng gulong. Ito yung panglagay natin ng gulong mga ka-sounds. Bali wala pa akong pangbutas sa sa ilalim. Activated. Drew.
Bubuksan natin mga kasons yung ano, yung power light natin. Subukan natin kung iilaw ba siya, kung gagana. Ayan mga kasons, pinindot ko lang siya sa ano, automatic. Tingnan natin kung sasabay ba siya sa tugtog. Anong kinatanga nyo? DJ Jazz on the mix exclusive. Ang galing niya mga ka-sounds. Nagsumasabay siya sa tugtog. Tignan mga ka-sounds ah. Super Bass Remix. Battle mood activated.
Ay makasounds yung ano. Yan yung likod niya. Yan. Bunutin na natin. Bunutin ko na. Ang ganda niya mga kasounds. Ito sumasabay sa ano. Sumasabay sa tugtog. DJ Jazz on the mix exclusive. DJ Jazz on the mix exclusive. DJ George. Ay, kung saan-saan na lang yan sa tabi-tabi. Tapos yung mga anak niya, nililibing yata yung mga tae. What's up, man? Wow! Bali, yun lang mga ka-sounds. Pinakita ko lang yung ano, DIY ko na amprap. Bali, wala pa siyang gulong, hindi ko pa naikabit. Maraming salamat mga ka-sounds sa panonood nyo. Pa-like, share, and subscribe na lang po.
magandang gabi. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.